Another katatanglayan video na naman Uno ka, nakita mo kan? Kaya mo, pusok-pusok bintang sok, binating salag. Wana. Hulmang gayad. Inulwa? Wala, iulawan sa napalan sa taugi. Wana. Okay, naman sinara. Kulang. Kinulag-kulag. Kira, sinara mong gilayon. Kita no, ta sinara sa taugi. Butog na gilayon. Kaya wala. Ulo. Kumbinsido ka na ganun kaya mo. Buang ka. Bintangan ng ano kan bintang? Pasayan? Naipun pa sa kita mga yoy. Panglawgaw na kan proseso. Uno na nawangkan. Asin kin akong uno-unong pampalasa. Dinagdag ko yung mokit mo ha. Dinagdag ka. Sibulyas na mamalan. Kina, tukwa. Bintangan ng uno ka, tusok ka. Ana, ibutang naman. Para masakit sa parogas ka naman. Kina, bintang wana kita mo ha. Bintang sumoy ito sa karton. Bintang sumoy ito sa karton ha. Angkat nga. Bintang angkat nga. Bintang aning gulay. Kina, yung sabu-sabu ka na. Puragan butangan ng raep. Ini satu. Kuan, karton. Ay, karton talaga kitan mo. Ini satu, don batag. Bintangan manok. Ayaw na wana sa tawaging inulas na dilula. Pinutos na wana. Pinutos. Yan na, binuksan. Bintang mo ito sa karton. Pinutos mo na iulawan sila pala na yan. Tanglay. Maay blood ka na gani. Kaya magparakita ng mga gani. Da kita dilusartan patay ko emok. Yan. Bentahan lang yung manok. Sinanlag na naman. Lilulang sinanlag mga yun. Na sa lumpia. Lumpia rapper. Puputusun mo. Bentahan ng ano ka de. Sosgid ka ton. Uno na kan. Kaduda na naman ako ni ka de. Puputusun ka na. Buka ka naman katitan mo. Bintang to sinanlag. Ito sa lumpia rapper. Kung ano kang gigimunikan kuya mo. Galang siram no. Pero gaparot ka ng proseso. Uy na wana. Tinipig. Pero mga gadaya per. Kaloko na kani. Putos naman. Pakonsumo sa karton. Dini stapler mo. Uy na wala, nagbakal. Nilulang sinanlag mga yoy. What's up mga yoy? Pinangilala ko sa inyo mga yoy kan Aurora Game. Isa kaning play to earn mobile game na pwede kang kumita habang nag-aamon sa na mga yoy. Matiknak kan. Kepon mo sa na mga yoy mag-register. Kumpleto nyo sa na mga yoy kan mga details na nakakita nyo yan sa inyong screen. Pag natapos nyo na kan mga yoy, syempre rekta na kita sa amon. Kaya man sin ready mga yoy, free draw everyday na pwede kang gumana ng mga times 10 ng gold matic na katon. Idi sa Aurora Game mga yoy, pengurag kang mga ama na pwedeng pagpilian para yun kan Dragon Tiger, yun color game at kadakil pang iba. Sad sa mga amo na kan mga yoy ka inangal natin color game, sisi kan di nakaisin kan color game. Matik tanakan mga Pinoy mga yoy sa mga mahilig magpereyan. Magataya ka sana sa mga kulay na gusto mo. At syempre pag nagluwas kulay na tinayaan mo, matik na gana kayan mga yoy. Tumnak ka ton. Pag gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo sa nakang withdraw yan sa baba. Kumpleto sa nakan sa imong Gcash details, ibutang nyo yan mga yoy, tanganing ma-verify ka na yan, at pwede na ka mo mag-withdraw up to 20,000 pieces. Matik na kan mga yoy, nasa comment section ni ganing video na kade, so link kung saan pwede nyo siyang i-download. Pag-download ka na ng Aurora Game, mag-amon nga ni kumita, matik na kan mga yoy.